desa Sukanalo. Manggaw si bagi krina ay nanggaw kita undang na ibas pemas-masun nari sa kubas kerjana tanggal 20 ras 20 siwa. Kaya nga dili. Di pa sadar sa kulit tanda. Ya kerja na nagkakita. Gulong mo niya. Ay surat. Nang surat kayo na narami na tayo darah. Kung paano darah na. Bilong 2 kali na Sulong na babado ta. Makikit pa. Walang Lagi kan pagi ah. lagi pa lagi ka sana. Mama ang gaw nila. Enggak. Oh, wala na kau. Kalau ini ya. Tadi mantra makal aing.